Tama ba na ikaw ay mag-ipon? At ano ang purpose kung bakit ka nag-iipon? Yan ang sasagutin natin mga kabayan sa umagang ito. Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon. At kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, ay don't forget to subscribe with this channel and hit now the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Ang tanong na tama ba na ikaw ay mag-ipon at kung ano ang dahilan kung bakit ka nag-iipon, sasagutin natin yan now na. Well, ang kasagutan natin dyan mga kabayan ay tama lamang na ikaw ay mag-ipon. Yan ang kasagutan natin sa unang tanong. Lalong-lalo na kabayan kung ikaw ay mayroong trabaho at ito ay hindi naman permanente. At kung ikaw ay isa pa lamang estudyante at kinakailangan mo ring magtabi para meron kang magamit kung sakaling mawalan ka ng iyong pera na ibibigay ng iyong mga magulang. At ganun din sa mga nagtratrabaho na nabanggit ko, lalong-lalo na kung ang trabaho mo ay hindi pa naman permanente kabayan, kinakailangan lamang na sa bawat sahod mo ay magtatabi ka ng iyong pera na kinikita. Ano ang dahilan nito? Para mayroon kang magamit kung mayroon kang emergency fund. At hindi lamang sa dalawang subjects na nabanggit ko, ganun din sa mga may maliliit na negosyo. At kung ito ay nag-uumpisa ka pa lamang at alam naman natin na ang pagnenegosyo ay it takes a long run para magkaroon ka ng magandang profits. Yan kabayan ang dahilan kung bakit tayo mag-iipon at tama na tayo ay mag-ipon. Unang-unang dahilan yan para mayroon kang emergency fund. At hindi lamang yan, ganun din sa mga may mga business na malalaki ay kinakailangan lamang na kayo ay mag-ipon kagaya ko base po sa aking karanasan itong sinasabi ko. At lalong-lalo na kung ikaw ay isang OFW, kinakailangan po na ikaw ay magtabi, mag-ipon para pag sa ganun kung pag-uwi mo ay mayroon kang pera na maiuuwi. Kaya ang pag-iipon ay tama lamang kung ikaw ay nagtratrabaho at sa mga nabanggit na sitwasyon sa buhay. Kaya yan ang purpose, kaya tayo ay nag-iipon para mayroong emergency fund. At pangalawang dahilan mga kabayan kung bakit ka mag-iipon at tama lamang ang kasagutan na ikaw ay mag-ipon, nang sa ganon ay makuha mo ang mga pangarap mo na gusto mo namang kunin. Halimbawa, ano ba naman ang gusto ng mga OFW, mga parents, mother, nagtatabi ka para mayroon kang magamit na pang-tuition ng iyong mga anak kung sakali na mawalaan ng pang-tuition ng iyong mga anak. Kung hindi naman sila scholar ay kinakailangan po na magtabi po tayo para yan sa bagay na yan, para kung dumating yung panahon na mayroon silang pangangailangan sa kanilang tuition fees at in relation sa kanilang pag-aaral na mayroon silang biglaan na pangangailangan ay related pa rin ito sa emergency fund. Meron kang madudukot, meron kang mabubunot. Ika nga sabi nila kung may sinusok, merong madudukot. Kaya kabayan, ang pag-iipon ay napaka-importante. Tama lamang na kabayan na ikaw ay mag-ipon. At pangalawang dahilan kung bakit ka nga nag-iipon ay yun nga para makuha mo yung mga gusto mo at ibalik lang natin kung ano ang mga gusto natin na ito. Tulad halimbawa, syempre kailangan bilang manggagawa, bilang tao ay kinakailangan din natin ng isang simple at dissenting bahay. Kaya tayo nagtatabi, nag-iipon ng certain percentage ng ating kinikita ay upang meron naman tayong pampaayos ng ating bahay. Kaya kinakailangan natin mag-ipon na ganyan at base po lamang sa aking experience yan, nagawa ko na po yan. Kaya sana ang sinasabi ko naman ay makatulong po sa inyo. Ulitin ko po ha, kaya nag-iipon po tayo ay upang meron tayong pang emergency fund. Pangalawa ay upang magkaroon po tayo ng pampaayos o di kaya pampatayo ng ating sariling bahay. Tama ho ba? At sa aking palagay ay tama yan kabayan. At pangatlong dahilan kung bakit tayo nag-iipon ay upang makuha naman natin, halimbawa mga service related pa rin ito. Ang service naman po ay kinakailangan nating mag-ipon, lalong-lalo na kung mayroon ka ng negosyo, lalong-lalo na kung ikaw ay nagtuturo at puro arkela naman ang iyong ginagawa, ay mas maganda po na ikaw ay mag-ipon para ikaw ay kumuha ng sarili mong sasakyan. Kasi ang topic natin dito ay pag-iipon, dahilan ng ating pag-iipon at tama ba na ikaw mag-ipon. Nawa ay nasagot natin na tamang ikaw ay mag-ipon. At ang dahilan ng pag-iipon na yan ay yun lang ang sinabi natin. At ang isa pa kung bakit ka nag-iipon ay napaka-importante po ito sa ating buhay. Kaya ikaw ay nag-iipon. Siyempre, dahil sa
ating retirement, lalong-lalo na sa ating mga OFW, mga kabayan. Ako ay OFW, kinakailangan lamang na bawat padala, percentage ng aking kinikita ay kinakailangan lamang po na mag-ipon tayo. Yan po ang isang dahilan kung bakit tayo nag-iipon. At ang isa pang huwag nating kakalimutan kung bakit tayo nag-iipon ay syempre ang ating bigay sa Panginoon, yung offering natin. Tuwing linggo po tayo ay dumadalo sa ating church at Biyernes naman po dito sa atin ay kinakailangan lamang na nag-iipon tayo para mayroon po tayong may offering sa ating church at mayroon po tayong maibigay sa ating tithes kung yun po ang ninanais. Kaya yan po ang mga dahilan kung bakit po tayo nag-iipon. Now, gusto ko lamang din pong idugtong sa ating topic ito sa ating buhay na lagi po natin tatandaan na kung tayo po ay nag-iipon ay may kalakip po na pagtitipid. Pero hindi ibig sabihin na kung nagtitipid ka ay ginigipit mo ang iyong sarili. Magkaiba po yung pagtitipid at saka panggigipit sa ating buhay. At sa mga may malakihang business at saka may mga ibang mindset ay ibang sitwasyon na po yun. Lalong-lalo na kung ang kanilang mga sitwasyon po ay nasa capitalism level sila, ay tama lamang po ang kanilang iniisip. Yung iba ay hindi na nag-iipon at inirorol na lang at inirorol ang kanilang pera. Sa puntong yan ay tama po sila kasi unang-una sa lahat, ang pagiging capitalism ay hindi naman po masama sapagkat unang-una sa lahat, kung ikaw ay nasa capitalism o pagbibusiness, una sa lahat sa iyong puso at isipan, sa iyong vision at vision ay unang inisip mo ay ang Diyos. Ano ba ang maaari mong gawin upang mapasaya mo ang Diyos at ano ba ang maaari mong gawin upang masatisfied mo ang pangangailangan ng iyong kapwa-tao? Di ba pag nag-business ka, yun ang unang-unang iniisip mo? Kaya kabayan, tama lang din yun ang kanilang iniisip na mag-ruling tayo ng pera. Kaya ito lamang po ang gusto kong i-share sa inyong lahat. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, nagsasabi sa inyong negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Hatid po ni Kabayang Bernard Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.